Okay, kamote racing. Kamote racing. Holy shit. Kamote boy. So what's up everybody, it's your boy again, PSPIPES. So kamusta yung audio ko? So nandito tayo ngayon sa Bacolod, Negros Occidental. Papunta tayo ng Iloilo. Travel natin yung motor natin by sea kasi need ko na ipa-register itong motor. So usapang vlogging setup tayo mga kaibigan. So nakikita nyo ngayon, yung mic na ginagamit ko ay Andover lapel mic. So mayroon siyang TRRS adapter kasi pang cellphone siya. So far working fine naman. Ang gamit ko palang camera is GoPro Hero 8. So I'm not sure kung naririnig yung hangin pero pumapasok sa helmet ko. Pero medyo mababawasan naman kasi merong deadcat na nakalagay sa loob. Yung deadcat is yun yung pang-block ng hangin. Yun yung pang wind reduction ng mga mic. So ito na yung famous na infrastructure. Naniniwala ba kayo na kapag sinabi kong 4 million to? 4 million daw at ayan may crack. Kasi binangga ata ng Fortuner last time. Nandito na tayo sa SM City, Bacolod. So yung port is sa likod ng SM City, Bacolod. Yung Roro port. At meron ding tinatawag ng fast craft. Yun yung parang ferry lang. Hopefully maganda yung sound. At hopefully hindi ko pinaglaruan yung settings na baka high pick up naman. Kasi sa GoPro merong dalawang option for each mic. So pwede mo siyang gawing plus 20 dB. And ang plus 20 na yun ay sobrang sensitive. Plus 20 is malaki na guys. So hopefully hindi ko na okay, patanggal daw helmet. So back to the topic. So ang vlogging setup ko ngayon ay GoPro Hero 8 plus naka lang ako guys, GoPro Hero 7 na mic adapter. So okay naman. At yung lapel ko ay Andover lapel mic. So pang mobile siya, so TRRS. So meron man siyang kasamang adapter for
TRRS to TRS. So magagamit mo siya sa mga DSLR or ito, GoPro. Kung may budget kayo guys, so recommended talaga itong GoPro. Recommended ko siya kasi sa only feature na meron siya versus other action cameras, at yun yung ultra wide angle, super wide, super view. Yun yung pinakamalapad na kuha niya. Yan yung gamit ko ngayon. So ibang action cam kasi wala nito eh, wide lang yung iba. Pati yung mga bago like yung Osmo Action or yung Insta361R. So yung resolution na ginagamit ko is 1080p lang, kasi hindi pa naman tayo ganun kaselan sa quality. Kinokompress pa rin ng YouTube kasi. So stay put muna tayo sa 1080p. So kamusta guys yung view kapag direct sa araw, nasa harap ko yung araw, hindi ako sure anong kalalabasan ng video. And try natin dito mag top, hindi mo lang siguro makaka top speed. Okay, kamote racing. Kamote racing. Holy shit. Kamote boy. So regarding naman sa battery ng GoPro Hero 8, nasa more or less 1 hour 30 minutes kapag 1080p yung continuous recording yan guys. Kasi kapag hindi mo ginagalaw yung screen, hindi siya nag-on, so mas tatagal yung battery. Same rule applies sa mga action cameras. Manonotice mo talaga yan na kapag di mo ginagalaw continuous recording, mas mahaba versus sa point and shoot, kasi nag-on palagi yung LCD. So yun, kakain talaga yun ng battery. Next tip is yung frame rate. For me guys, ewan ko sa iba pero 30 fps lang ako always, unless meron akong gustong i-slow down or slow motion videos. Doon ako nagsi-60 or even sometimes 120 fps, kasi kapag ganun mas smooth yung slow motion mo kapag mataas yung frame rate mo. Wait lang, adjust muna natin kasi hindi ko kita yung likod. Oh my gosh. Yun. So frame rates, so 60 fps and above kung merong kang intention na slow motion videos, and 30 fps lang kung regular videos. Although mas maganda talaga tingnan yung 60 fps, parang feeling mo smooth na smooth sa paningin. Kasi mostly ng monitors at cellphones ngayon ay 60 Hz na, so makikita mo talaga yung difference na 60 fps versus 30 fps. Yung downside ng 60 fps is kapag low light or gabi, yung 60 fps mo ay sobrang dilim. Yun yung pinaka downside nya. Versus kapag nag 30 fps ka sa gabi is mas maliwanag yung kuha kasi more light yung papasok sa camera. So ganyan lang guys, simple rule of thumb. 30 fps sa gabi, 60 fps sa umaga. Kung hindi ka naman maselan at gusto mong darkness, di 60 fps all the way. So yeah, also GoPro Hero 8, sabi nila hindi daw gagana yung GoPro Hero 7. I mean gagana naman pero limited yung features.
Meron akong GoPro Hero 7 na battery, hindi ako sure kung anong features ang hindi gumana doon, kasi mukhang lahat ng features napagana ko naman, including hyper smooth 2.0 na naka-boost, gumagana naman. Hindi ko alam kung ano yung nilimit nila sa Hero 7 na bat. So ayun, gumagana yung Hero 7 na battery sa Hero 8. So ayun guys, hanggang dito lang muna tayo. Like, comment, and subscribe, and support Motovloggers. Ako nga pala ulit si PSPIPES, and bye.